Ayan, sabi nga 'di ba, lagi ko sinasabi kapag ako'y nakapag-share, it's better to give than to receive. Pero walang masama kung ikaw ay nakaka-receive. Basta nag-share din tayo ng ating mga nare-receive na blessings, 'di ba? May nare-receive man tayo na blessings o wala, magaganda man yung nangyayari sa ating araw-araw o pangit, is lagi tayo magpasalamat kay Lord kasi sa paghinga pa lang natin, sa pagising pa lang natin sa umaga is blessings na, 'di ba? Keep on watching guys. Keep on watching guys kasi mayroon akong i-share sa inyo. Eh nagkakabulol-bulol na ako. Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan, marahay na hapon sa Indogabos. Bale, mag-share lang ako sa inyo ng mga ganap-ganap ko kanina. Wala naman tayo masyadong ganap dahil umalis ako. Pero sa pag-alis ko kanina is kahit papaano is kumita tayo. Ayan, hindi naman natin pinagtrabahuhan pero parang pinagtrabahuhan na rin dahil ang dami naming ginawa, pabalik-balik, tapos ang haba-haba ng pila. Ayan, pero sa sulit naman yung kinahaba-haba ng pila at saka medyo, ayan, nagkaguhit yung ating braso. Mapapansin nyo, ayan o, guhit to. Kasi sobrang init talaga. Kaya pagdating ko dito, pakakain ko, ayan, nakatulog ako. Pagising ko, ang sakit ng katawan ko, sakit ng ulo ko, sakit ng likod ko. Pero iniisip ko na lang, sulit naman. Ayan, kasi guys, nakatanggap tayo ng ayuda. Hindi ni Lulu Whitey ha, hindi galing kay Lulu Whitey ha, kundi sa ating, kahit paano, sa ating gobyerno, 'di ba? Kung napanood nyo nga yung mga dati kong vlog na pakatapos ng ECQ noon, nagka-problema yung ating tindahan. Hindi naman talaga siya nagka-problema kasi nagkaroon ako ng nervous attack noon, kaya nagsarado ako. Sarado lang yung tindahan, ay close open siya. Tapos nakabukas lang yung pintuan. Minsan nagbabantay lang yung asawa ko, yung anak ko. Tapos 'di ba, hindi naman kami rich, ordinaryong ano lang naman kami. Halos dito kami lahat kumukuha ng panggastos. Tapos yung may natitira na lang na puhunan ko, pinambili ko ng piso wifi bendo machine. Ayan, tapos may kunting laman pa naman to. Alam nyo ba, yung pinangpuno ko uli dito sa tindahan ko is yung kita ko na sa piso wifi at saka yung mga galing din sa ating gobyerno. Yun yung kagandahan kahit papano is meron tayong permanent address. Kasi dito sa lugar namin parang hindi ko siya masasabing squatter dahil may mga may-ari ng lupang to. Pinapaupahan lang to. Kaya isa kami sa nangungupahan. Dati hindi kami umuupa. Doon kami sa may gate. Pero yung address ko talaga is talagang dito. Dito kami simulat sa pool. Kasi hindi ako sanay ng palipat-lipat. Tapos ngayon nalipat nga kami dito. Ilang hakbang lang naman. Ayan, talagang parang sabi ko nga 'di ba? Talaga nasanay kami dito. Tututusin pwede kami lumipat dahil nangungupahan lang naman kami pero hindi talaga ako sanay ng palipat-lipat. Yun. Kaya yun, may permanent address kami kahit papaano, kilala namin yung mga tao dito. Ano? Walang lumabas na baso? Baka walang baso. Hindi lang bumaba. Lo, buksan mo. Ayun na nga, syempre kahit paano is meron kaming permanent address, tapos taga rito talaga kami, kakilala lahat namin ng mga tao, tapos may mga ahensya na sinasalihan kami, meron kaming mga grupo, di ba, kahit paano is hindi tayo magpapaiwan. Ayun na nga, nung pakatapos ng ECQ o kasagsagan ng ECQ, nakakatanggap tayo ng mga ayuda from government. Yun, dito, pinanglaman-laman ko rito hanggang sa lumago siya ng lumago. Wow, lumago. Tapos ngayon na naman, ayan, kahit kapalit sakit ng katawan, at saka yung kulay natin nagnamula. Ayan, diba? Kitang-kita yung kulay ko. Ayan. Pero kahit papanis, nakatanggap naman tayo. Malit lang naman, pero malaki na rin. Kasi hindi naman natin pinaghirapan. Medyo nahirapan lang kami kasi pabalik-balik kami kung ano-anong hinahanap ng requirements ng guard.
pagpasok sa loob is napakasimple lang naman yung hinanap. Kumpleto naman pala ako. Pinabalik-balik pa kami. Pero okay lang, sulit din naman. Tapos yun na nga, at dahil nakatanggap tayo, ayun yung, kahit pa paano yung 10% is ilalagay natin sa ating tithes and offering. Kaya lang dahil, anong araw ba ngayon? Webes, ay Merkules, alangan hindi naman linggo, ilalagay ko na lang siya sa aking Bear na Mano Challenge na para sa simbahan din naman, 'di ba? Kasi iba naman yung pag nilalagay ko kapag linggo. Tapos yung 10%, ayan, kukuha rin ako ng 10% na pag i-share natin dito sa ating mga hindi ko na kailangang lumayo kapag nag-share ako ng blessings, hindi ko na kailangan lumayo dahil dito pa lang sa amin is marami nang pwedeng pagbigyan dahil 'di ba dito basta hirap explain. Ayan, hindi ko na kailangang lumayo para magbigay ng blessings, ng share sa aking blessings pala. Kasi dito lang sa aking mga tomer, sa mga bata, kahit maliit na halaga, 'di ba? Magkano ba ang 10% sa 3K? 300 pesos din 'yun. Ilan din yung mabibigyan natin kahit maliit na bagay, 'di ba? Sa mga bata, mga pwede ng biskwit, sa mga matatanda. At saka hindi lahat kasi worth 300 nga lang nakatuka ko kasi yung matitira, 'di ba? 10% sa ating charge. Yung 10% is pang share ko. Tapos yung tira, syempre pang dagdag puhunan dito sa ating tindahan. Kasi ganun din naman yung mga ginawa ko sa mga natanggap natin noon. Kaya ganun, dapat hindi lang ako, yung mga kasamahan ko rin o sa ibang lugar, kapag nakakatanggap kayo ng blessings na hindi natin pinaghirapan, is hindi natin sinasayang. Diba? Yun lang naman yung aking kunting share. Ayan, ano ba yung mga pwede natin i-share sa ibang tao kahit maliit na halaga. Tapos, yun. Basta. Yun lang guys, di ba? Masakit pa rin yung likod ko ngayon. Yung balat ko, wala namang problema. Hindi ko naman siya iniinda kasi akala ng mga anak ko masakit yung balat ko kasi ito agad yung napansin nila pagdating ko. Sabi, akala nila is mahapdi. Sabi ko, walang problema sa balat ko. Ang masakit is yung ulo ko at saka yung katawan ko. Natulog ako pagising ko, ang sakit-sakit ng likod ko. Kaya sabi ko is dapat hindi masayang yung ating natanggap. Kailangan is talagang may patutunguhan, 10% plus 10%. Yung matitira sa ating tindahan. Yan lang guys. Thank you for watching.